Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya. Sobrang gustong-gusto ko na pong magkaanak. Hello po, Uncle at Tita at sa mga kaloyal. Ako po si Yvonne from Parañaque. 38 years old, single. Nagtatrabaho po ako sa isang insurance company. 3 po ang aking naging jowa. Una ay di naman ganun kaseryoso, pero yung pangalawa, naka 10 years kami. Gusto na rin sana mag-settle down ni Joel, ngunit hindi kami binayayaan. At dito po nagsimula ang katas ng aking nakalipas. Grabe ka naman sa akin. Porque di tayo magkaanak ng bababae ka. At ano gusto mong gawin ko? Ha? Papayag na lang ako? Come on. Alam mo naman gusto ko na magka-baby. Pero ano? Kasalanan ko ba? Kasalanan ko rin? Ha? Of course! Gusto ko ba to? Gusto ko ba na hindi tayo makabuo? Gusto ko ba na may sakit ako sa matres, ha? You know what? Grabe ka sa akin, Joel. Mas mabuti pa, Yvonne. Tapusin na natin ito. Joel, usapan lang eh. Walang hiwala yan. Joel, hold on, Joel. I cannot do this anymore. Joel, sabi ng OB ko, kung tatry daw natin, subukan natin pa ulit-ulit, tapos hindi ako masistress, makakaubo daw. Joel, walang hiwala yan. Usapan Bitawan lang mo eh. ko. Usapan lang, walang hiwala yan. Ang tagal na, Yvonne. Pero wala eh. I'm really sorry. Joel. And to tell you, buntis na si Gail. Sige. Oh! Grabe ka na sa akin. I'm so sorry. Pero, magsasama na kami ni Gail. Sana hindi na kita magkita ulit. Joel, payag ako. No. Na. Joel, Bitawan kaya mo ko rin ako. yun. Joel, bigyan mo lang ako ng chance, Joel. Please, Huwag mo akong... leave me alone. Okay? You leave me alone. Goodbye. Babalikan ko lang yung ibang gamit ko dito. Sa bahay mo. Okay? Joel, mahal na mahal kita.
kasi 10 taon yun eh. Nabuntis niya na pala yung babae niya. Dahil lang hindi ako magkaanak. Makalipas po ang ilang buwan ay may pinakilala po sa akin ang kaibigan ko na gwapo. Maputi at mas bata ng medyo sa akin. Si Miko po. Sinama siya ng kaibigan ko sa bahay ko at doon kami nag-inuman. At isang araw, Mars, sabi ko na sa'yo, Miko, finally nag-meet na rin kayo. Mars, sobrang tipsy na ako eh. Hi Miko, thank you sa pagsama dito Wala ka naman. Siya nga pala. Miko, ang gwapo mo. Hindi naman. Miko, Ang sarap mo magluto ng pulutan in fairness. uy, Yung wag mo akong ganyanin, sisling madali. hipon, tapos Gambas. gambas. Sarap. Alam mo, friend, ako, ito si Miko. Ano Miko, yan? pwedeng sumandal sa balikat mo kasi medyo nahihilo na ako. Okay lang, sige. Just go ahead. Ay, naku. Ang sarap naman ng Lasing na rin ako. Alam mo, tagay dyan. Sarap naman ng muscle mo, Miko. Ang laki. Hindi, pag may time ako, nag-gym din ako Pero, Halata naman eh. oo. Pero hindi ka babaero. Ha? Hindi ka babaero. Wala, ang daming crickets. Uy, tagay mo Ano na ba yung tayo. mga tanungan mo, Mars? Mars, lasing na ako. Boyfriend Sorry, ulit tipsy na ako. Sorry, Mars. Mars, Miko. Okay ka lang? Hindi eh. Mars, sandali, Mars, Miko. kasi... Hala, Tipsy ka kailangan na ko rin, na Mars. umuwi, Mars. Sige, go na, Mars. So, gusto mo na ako umalis? Napakawalang hiya mo. Mars, go na. Wala nang tricycle lang ganitong oras sa amin, Mars. Kailangan ng, anong oras na ba? 6:25, 6:26, wala nang tricycle, Mars. Ang aga pa, walang... Kakadilim lang, tas wala nang tricycle. Mars, oo, may curfew kasi sa Kapitan, bagong memorandum ng barangay. Alis ka na ba, Trix? Bayot, Mars. Alis na Mars, ako, tatawagan dahil ko na yung tricycle. Yung isa kong friend na si Jamie, nandyan na, dumating siya. Oo nga, oo. Sasamahan ko May muna. gagawin. Oo. Okay. Bye, Mars. Ay, Ingat kayo, teka Mars. lang, sasabay na rin ako. Hindi, Kung aalis Miko. na- Yung tricycle para sa'yo, mamaya pas 8 susundo. Ay, oo nga, Miko, dyan ka na. Kaya may store ba kami ng friend ko. Magchichika pa kami. Marami Miko, may please. pag-uusapan noon. Miko, please stay. Di nakakahiya kasi. Please stay. Baka maano ka. Hindi, wala akong kasama dito eh. Makukonsensya mo ba na ako lang dito? Hoy! Ang uwi! Ang uwi ng kumare. Kung wala akong kasama dito, bahay mo to. Sanay ka mag-isa. Bahay mo to. Ang uwi mo naman, girl. May kasi tips na ako. Mars, huwag mo naman akong ilaglag. Mars, chance ko na to shine. O sige, hindi kita laglag pa yung pang-taxi. Ay! Lalaglag kita. Ano? Mars, tricycle lang, Mars. Mars, tricycle lang. Pang-tricycle lang? Magti-lipstick ako, Mars, kasi para Pang-tricycle lang? para Sige blooming na. ako sa harap niyan. Okay na yung pang-tricycle. Mars, okay na tricycle. Andiyan na si Jamie, oh. Sasama na Andiyan ako. na si Jamie. Baka, Miko, nahihilo ako. Miko, punasan mo naman ako, Miko. Kasi parang nahihilo na ako. Kuha mo naman ako ng paracetamol sa taas ng ref namin, please. Please, Miko. Miko, sige na, go na. Susuka ako, Miko. Uy, Mars, yak, nakakadiri ka. Iiwan ka talaga. Huwag ka sumuka. Iiwan ka niyan. Mars, hindi, Mars. ay, sige, I'll stay. Kasi mukhang tipsy na rin to si Yvonne Sige, Yvonne, I'll stay. Thank you, Miko. Siguro mga hanggang 9 lang ako, kung okay lang. Oo, Miko. Kasyang-kasya yung 3 hours. Hoy, sanay ka sa short time. Thank you, Mars. Mars, ingat kayo ni Jamie, O, Mars. sige, alis na kami ni Jamie. Sige, bye. Miko, maingat kayo dyan, ha. Dito ka, higa ka. Teka, umuli ka. Miko. Di. Miko, Teka lang, hindi pa ako naligo Bawis pa ako kanina. aanhin pa ang ligo. Miko, alam mo, tanggap kita with all of you.
Talaga? Oh, ang bango nga Oh, ng anak, kilikili mo eh. It reminds me of someone. Sino ba yun? Miko rin yung pangalan. Kasi kamukha mo talaga yung nakatadhana para sa akin. Miko, ganun alam ba? mo, alam mo, favorite kong song yung tadhana ng Up Dharma Down. Feeling ko para sa atin, okay lang ba patugtugin natin habang andito tayo sa kwarto? Okay lang ba? Wait lang, sige. i-play ko sa iTunes ha. Sige. Ito. Iko, Gusto mo ba yun? iba yung tinutugtog yung paborito ko. Miko, hindi mo ba nararamdaman na you're the one for me and I'm the one for you and we're the one for each other? Ganun ba? Miko! Tanda lang. Miko! Oo, okay lang yun sa akin na hindi tayo seryoso. Itong setup, walang label. Ang mahalaga lang sa akin talaga, Miko, ngayon mabuntis eh. Kailangan ko mabuntis. Pero kinakabahan ako kasi baka abulin mo ako. Hindi, Miko, promise. Gusto mo magpirmahan tayo ngayon na Hindi walang naman habulan kailangan mangyayari. Pero- Walang, Miko, itaga mo sa bato. Walang habulan mangyayari. Kailangan ko lang mabuntis, please. Pwede ba, 3 times a day natin? Parang ginawa mo ng cup syrup. Cup syrup nga, 4 times a day eh. Pwedeng gawin natin cup syrup. Sige, kung gusto mo. Pero sigurado ka, hindi mo kabulin kasi... Hindi, Miko, promise. Kailangan ko lang mabuntis. Pwedeng ikaw ay maging tatay ng anak ko. Please, Miko, gusto kong magpalahi sa'yo. Sige, pagbibigyan kita pero Lahi, sa pangako mo. hindi, Hindi Miko, mo promise. kakabulin, ha? No strings attached. Walang feelings to. Ano lang, for the baby lang. Please, kaya mo ba ng mga 7 Ha? na anak? 7 na anak? Hindi ko na kaya. Kaya Isa mo, lang. Miko. Isa lang. Miko. Sige. At dalawa. Hindi, isa lang. Then afterwards siguro baka... Alam mo, pag natikman mo ko ulit, sasabihin mo, ay sige, 8 na lang. Ikaw talaga. Pero just make sure ha, walang habulan dito. Walang habol. Miko, promise. Walang commitment. Go ahead. Enjoy your life. Go. Let's go, Miko. Pumayag po si Miko sa aming setup. At halos nag 4 times a day nga po kami para lang kami magka-baby. Tama na, pagod na ako. Pagod ka na! Kaya mo pa yan! Nakakalima lang pa lang tayo Tuyot na ako. Inom ka lang ng tubig ito. Para yung yan. Inom ka lang. At saka, bumili na ako ng pampadulas para hindi magkaroon ng friction. Ay, Miko, please. Dalawa pa. Last two, Miko, please. Tama na. Tama na. Ako na yung tatrabaho. Tama na. Tama na. Napapalaban po talaga ako dahil bata, masarap at makisig ang Miko. Subalit, isang araw, nagulat na lang ako sa sarili ko dahil nag-react ako sa mga nakita ko sa chats niya. Ang daming babae at unti-unti nagsiselos ako. At isang araw gumuho nga po ang aking mundo. Teka, bakit ka ba nagsiselos?
Ba't ka umiiyak? Bakit nag-I love you ka dun Kanino? kay ano ba to? Nakita ko wait lang, hindi ko, si kay Rosalinda. Nakita ko, nag-I love you ka. Tapos sabi mo dun nag-I miss you ka kalimutan ko yung pangalan. Basta ang dami mo ina-I love you and I miss you, Han. Bakit naman ganun? Teka lang. Huwag naman ganun. Di ba ang usapan? Di ba klaro sa usapan natin? Ha? Di ba klaro sa usapan natin? Wala naman tayong label. Alam ko. Pero sana, Miko, huwag mo naman ako... Baka naman may konting feelings dyan. Baka may konti. Wala ba? Wala bang nabuo kahit unti lang? Yvonne, Ako kasi... oo, gusto kita, nagustuhan kita, pero hanggang doon lang yun. Hanggang gusto lang, hindi kita minahal. Miko, Hindi kita mahal, Yvonne. unti lang. Gusto ko pa mag-enjoy sa buhay ko. Miko, kahit unti lang. Kaya ba't ka nangyayalam? Ba't mo binuksan ang cellphone ko? Di ba sabi ko sa'yo? Wala ba akong pag binuksan mo yan, mag-aaway tayo. Wala ba akong karapatan? Wala kang karapatan dahil hindi kita girlfriend. Miko, wala ka bang nararamdaman sa akin kasi mahal na kita, Miko Miko, Ano problema sa inyong mga babae? Ha? May usapan, di ba? Tapos hindi kayo tumutupad. Miko, pero di ba madedevelop naman yun? Alam ko naman may mararamdaman ka para sa akin. hindi Kahit yan unti kayo- lang, Miko. Yvonne, masyado ka ng demanding. Ganyan kayo eh. Ha? Bibigyan lang kayo ng kakarampot na oras. Bibigyan namin kayo ng time. Gusto nyo, lahat ng oras namin, sa inyo na lahat. Syempre natitira mo ako Wow! Sinong gusto? Ikaw ang nanguna, di ba? Ikaw may gusto na may mangyari sa atin. Gusto mo rin naman O siyempre, tatanggi ba ako? Grasya na eh. Tumatanggap ka tayo ng Grabe ka disgrasya. talaga. Sige, ano? Ha? Napaka-babaero mo! Ano? Napaka-babaero mo! Ano? Ako lang dapat! Nagdidemand ka na ikaw lang? In the first place, Yvonne, alam mo na wala tayong label, hindi kita girlfriend. Ikaw may gusto nito, ikaw may gusto rawarawin ako. Ginamit mo lang ako, Yvonne. You're a user. Ang kapal na mukha mo! Tama na! Kapal na mukha mo! Tama na! Ang kapal na mukha mo! Napakawalang kwenta mo, napakababaero mo! Sana mabaog ka! Ako? Sana Sino yung mabaog baog? ka! Sino hindi makaanak? Sana magkasakit ka din katulad ko! Napakakapal na mukha mo! Makakarma ka din, tandaan mo tong araw na tumigo! Sinayang mo ako! Sinayang mo ako! Hindi kita sinay. Huwag mo akong kukonsensyahin dahil hindi ako nanghihinayang sa'yo. Ha? Hindi lang ikaw yung babae ko, intindihan mo? Ha? Para malaman mo lang, ha? 4 kayo. Marami pa akong kachat dito. May schedule pa akong mamayang alas 10. Intindihan mo? Ang kapal ng mukha mo! Sinasabi mo pa sa harap ko yan? Anong klase kang lalaki? Kasi yan ang gusto mo marinig, di ba? Para kang lalaking puta! Sige! Kuya, tingin mo, puta ako, puta na! Talaga! Pokpok ka! Ang kalalaki mong tao! Pokpok ka! Ang dami mo pa ng dinadaling Sige, babae! sabihin mo! Ang dami mo pa ng tinitikman! Ah! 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 Tama naman. Mars, kahit konti ba, tingin mo, di niya ako minahal. Kasi mahal na mahal ko na si Miko, Mars. Mars, Pwede pilitin yung binigay ko yung lalaki. sarili ko sa kanya, Mars. Pumampayag akong buntisin niya, pero wala man lang siya respeto sa Kasi akin. ikaw naman kasi may gustong buntisin ka. Mars, bakit kinakampihan mo si Miko? Sinasabi ko rin katotohanan, huwag ka magpakatanga! Mars, mahal na mahal ko si Miko. Bakit ito nangyari sa akin? Mars, kahit konti pagmamahal lang naman yung hinihingi ko eh. Yung may tatanggap sa akin kahit di ako magkaanak. Mars, ang pagmamahal hindi hiningi, Mars, hindi hinihingi. Ano? Kusang binibigay yan, Mars. Ganon ka ba? Hindi rin. Ayoko lang ganyan, masakit sa ulo yan. Mars,
Stress lang yan, Mars. Sabi ko sa'yo, huwag ka magpakatanga. Gumising ka sa katotohanan.